yun na yung revelation ng office natin. Kinakabahan ako kasi first time ko na siya makita after a month ng pag-aayos. No? So, finally, pumayag na rin si Sir Harold na tinawag ko siya. Okay? So, let's see kung ano meron. Let's go! Baka ako lalakad. Sige po. Sige muna tayo. Wag po ganon. Ganon. Baka mabangga naman ako eh. Hindi po. Sige. Sure? Sure. Sana tinakpan mo ako doon. Sumisilip ako. Okay? Okay na? Okay, open your eyes. Okay na. Ready na ba ako? Bubukas ko na, titignan ko na. Wait lang po, papesto lang ako. Sige, tignan natin. Diyan! Meron. Tignan natin. Ano? Ito mga ba? Sabi ko ako yun. Coffee beavers na to na. Wow. Overlooking. Kaya pa si Joanne. Wow. Ito lang ba yung ano natin? Thank you. Thank you, Ma'am Rachel. Ikaw ba nagbuhat niya? Thank you. Yeah. So, yung table natin, explore natin. Hindi ko po nilagay yung drawer ko. Sorry, no, si CEO. Ang laki na itong ang table ko, Joanne. Laki. So, kita mo ba yung ano? Apo. Nakalaglag pa eh. Talaga ba? Kalating araw yata yung Ito. Yeah, so... Hiningal ako. Thank you, Sir Harold, and sa team, Ma'am Rachel, and sa lahat ng nag-surprise sa akin. Kamay yan. Yeah. Good morning, do. Hi! Good morning sa pag-anniversary ko na. Yeah, maybe this 2020 one of the happiest mornings ko to. Yes, because dito na mismo tayo nag-coffee. So first coffee ko dito sa ating office. Yeah, oh, John! Yay! Alam mo, very momentous tong event na to. Kaya iba yung lasa. Try ulit natin kape pag nandito tayo. Iba eh. Iba yung lasa ng coffee. But anyway, so salamat sa team natin. Boss H, thank you very much. It was a surprise para sa akin. Though before naman to i-construct, nag-usap naman kami on the major thing. So details siya na yung nagawa. So pag okay na to, papakita ko ng buo. But anyway, mag-discuss muna tayo dito, mga kapatira. Mga Gilivers, ito pong office na to, sa mga nagtatanong, why prioritize these? Okay, so yung kasing question, and why spend money for this type of office? Kasi pag tinignan nyo ito po, tapos meron tayong conference, tapos may executive office, tapos may mga coordinator's office. Ayaw ko muna ipakita for different businesses. Accounting, studio natin dito, malaki po itong area. And lahat ng mga businesses na plano nito, dito siya magagamit. And this one, pero gusto ko muna dito tayo mag-focus.
ano ba yung importance ng ganitong office for the CEO, business owner. So if you're running an office or business, you own the company, make sure yung office mo, hindi lang siya, alam mo yun, hindi ka lang basta nagkaroon ng table. Let me explain. Okay? So, yun ito una. Wala pa kasi tayong table dito. So, I'll be having a table. Tapos meron dito ang dalawang table. So, one, pag meron ka kasing ganito, it signifies authority. Okay? So, pag mupo ako doon, tapos may kausap ako, let's say, one of our executives, one of our business managers or operators. So, pag nandun po ako, that means, okay, so I have this authority. So, whatever is that decision, my decision will be final and my plan will be executed. Something like that. Hindi naman siya parang sobrahan naman maging goals, parang gano'n po. Not like that. So, kasi as CEO, it's my responsibility na all the businesses ay running ng as we planned them. Susundin kasi natin lahat, sa lahat ng businesses na i-operate natin, we will be focusing on the business model. That is how to earn money because we have our investors, we have responsibility for them, and of course, to help yung mga employees natin. Nakikita ko, dadami yan. And of course, yung sa grassroots natin, yung mga magbe-benefit sa ating mga businesses. Okay? Like for example, Raster Beauty. So yung mga soap na ilalabas natin, make sure yung mga gumagamit, masisiyahan talaga sila. So kaya medyo dapat meron mga authority with. Okay? And second, ito, pag naupo na tayo dito, ang Joanne, pag dito na nakaupo, yan, mga nagkakape, ito na yung ito na yung na-close na yung deal. Ibig sabihin, kung meron na tayo mga, for example, merong nag-post ng business sa atin, we want to business, we buy some businesses, so okay na kami. So, kwentuhan na lang kami. Okay? So, that's one. For to loosen up yung mga investors natin, yung mga business partner natin, yung mga empleyado natin, pagkwentuhan na lang. Kasi ako nakikita ko marami akong moment na gano'n eh. Isa-isay ko sila dito. Paghapon, kwentuhan kami, o kumusta na, tawa na kami, kagaya ng gabi. Si JB ang unang naupo dito. Siya ang unang ko nakatawanan. Ganun lang, light lang siya. Pagkatapos ko kung pudo sa table, tapos na kami. Tapos na lahat ng mga discussion natin, namin debates and all. Dito, relax muna tayo. Okay? And isa pang purpose nito, sa ganito maganda, may ganito tayo. Kasi imagine mo, ilan ang capacity yan para sa mga delivers na pupunta dito. So imagine mga delivers, hindi naman kayo pupunta dito isa ka lang, dalawa lang kayo, di ba? Kasi manggagaling kayo ng Luzon, Visayas, Mindanao, sa iba't ibang bahagi ng mundo. Pupuntahan niyo ako dito. So, upo dyan, yan. So, ito siguro pwesto ko, o kaya dito. Dito na lang, para yan, harap tayo mga delivers, kung may kasama ko kayo. Tapos mag-coffee tayo. Di ba? Relax. Ibang alam mong nagbiyahe kayo ng malayo, tapos pag nakita yung si Doc, Doc, nakaka-relax naman, di ba? And another reason is, itong office po na to, it will, mabibigay talaga siya ng inspiration. One for me, it's an inspiration. Kaya kanina, mayak ako doon. Pwede ko umiyak. Huwag daw ko umiyak sa Sayang yung moment. Sayang yung moment. Ito yung pangarap natin. Ang bilis nga eh. Mabilis siya actually na nagkaroon tayo ng ganito. It's an inspiration sa lahat ng makakausap ko dito na wow, pwedeng mangyari pala na yung pangarap mo matupad siya. Alam mo yung pag tumingin ka sa sarili mo, wala akong capacity, wala akong resources, paano ko magagawa yun? Pero doon mo marirealize na si Lord gumagamit ng ibang tao para matupad ang pangarap mo. Na si Lord, alam mo yung titingnan ka niya, tapos sasabihin niya, ito, alam ko yung kalooban nito eh. Gusto niya makatulong, meron siyang gusto gawin, may pangarap siya, may kaligayahan siya, then I'll make that happen. So, ganon, inspiration. So, kung nagpunta ka dito sa office mo, galing kang Palawan, saan ka man galing, pag-uwi mo, pagdating mo dito, may inspire ka, pag-uwi mo, sasabihin mo sa sarili mo, I will do the same. Magtatagumpay din ako. Okay? And last, bakit ba ganito kaganda? Pakita mo yung chandelier natin. Yeah. Yeah. Hindi pa to tapos mga delivers ha. Ganito kasi, lahat ng office ng CEO, office ng business owner, dapat may aesthetic side. Okay? Yung mga may kagandahan,
Di ba, something pa inspired. Ay, kanina, alam mo ba, aga ko nagising talaga. Ni-imagine ko, sabi ko, punta ko ng office. Kasi maganda makikita ko. So, kahit, ang dami, running a business is not easy. Madaming problems and issues, challenges. And as a business owner, marami tayong mga pinagdadaanan. Ako, pre-operational pa lang dahil ko ng pinagdaanan. Pero pag napunta ka sa, ay, ang ganda, di ba? Mag-iba yung mood mo eh. So, para magkagandaan ka. O, makita mo pa lang to, anong pa-touch? Pero may touch. Yes. O, di ba? O. Di ba? Ano mo yung makita mo pa lang siya? Something like that. Okay? And last, ang dami, no? Dahil ko kasi naisip eh. Hindi pa kasi ito tapos, so marami pang ilalagay dyan. Ang office daw ng CEO or ng business owner, kailangan may mga objects. May halaman, may figurine, yan, may chandelier, may paintings or whatever, may mga symbol. Kasi yan yung parang magbibigay sa'yo ng parang spark. Yung, alam mo yung aha moment? Lahat kasi tayo may aha moment eh. Okay, paano ba? Tumingin ako dito. Oo. Liwanag. May liwanag sa rockstar. Sabi ni Joanne. Clear. So, I need to clear my mind. So, parang ganun ba? Alam mo, pag nakita ko dito halaman, talagang halaman dito ni Joanne, yan, mamaya pupunta siya ng Clark. So, maisip ko, green. Relaxing, marirelax ka. Okay. So, ganun, parang magkakaroon ka ng idea. And dito mo mabubuo yung aha moment. Okay? Aha. And isa pa, alam mo what I love most of, among all these things na, one of the gusto ko, lahat gusto ko yan, ha? Ito natatanong mo yung bundok. Alam mo si Doc kasi, di ba? Sabi ko nga po sa inyo, ako yung major of, environment. Doctor of Philosophy po ako from Miriam College. Siyempre, nananalaytay na sa dugo natin yung magkakalikasan. At pag tumingin ako dito, overlooking. Di ba nakikita natin mga offices sa Makati, sa New York, sa iba't ibang lugar. Makita natin yung binabayaran nila that, di ba sabi nga ni Dan Locke, that overlooking, that cost me millions of dollars, di ba? So, yan din, yan. So, yan po ang ating Yang bundok na yan, yung part po yan, Bataan Natural Park. It's a protected area. Mag-lecture tayo, flora and fauna. Kasi yan ang thesis ko eh. So that is part of Bataan Natural Park. It's a protected area. So kung makikita ko yan, it will also remind me of, so we need to protect the environment. We need to make it sustainable. Just like our business. We need to make our business sustainable. Okay? Believers, siyempre alam mo, hindi naman ito matutupad kung wala yung isang tao talaga na naniwala sa atin. Sabi ko nga sa lahat ng kausap ko na kino-coach ko, you need one person na dapat maniwala sa'yo. At yung isang tao na yun, hindi lang siya basta naniniwala sa'yo, may angking talino sa pag-aayos. So, ang dahilan ng pagkakaroon natin na ganito, he insisted to have this for me and for our investors and for our believers. And siyempre, ang partner natin, Boss H. Hi, sir. Teka, gusto ko muna mag-thank you. Excited pa rin ako. Thank you very much, sir. Mula sa 4 chambers of my heart. Thank you. Sir, paano ba naging ganito to? Actually, Doc, yung lahat naman ang nakikita nyo rito sa Rockstar, vision niya to eh. Yeah. Pero, ang pagkakaiba nito, kung titignan niyo yung Inspire, lahat ng design ng solid, straight lang, kasi Inspire, yun talaga yung design niya. Pero kung titignan nyo, Doc, dito, ayan, tulad niyan, mga crystals, mga bilog, iba't ibang maliliit na bilog, iba't ibang malalaking bilog na hanggang dito sa sofa natin. Ito, may bilog pa din kami, na pag pinagsama-sama mo yan, Doc, nakaka-create siya ng something na malaki, image, may sinasabi siya, meron siyang sinishare. Ngayon ano ba yun? Di ba yun ang sinabi natin? Na yung Rockstar Beauty, magiging Rockstar Molding ay magiging vehicle para tumulong sa mga maliliit at mga malalaking negosyo. Na yun yung sinisimbolize ng office nyo. Na pagsasama-samahin natin yan, collective, lahat matutulungan, lalaki tayo kung paano yung laki. Tinitingnan natin. Yeah. Exactly, di ba? Na-summarize ni Sir in one sentence. So, yun kaya,
ngayon, nag-entertain kami ni Sir ng may mga proposal sa amin, small business owners na pwede natin tulungan, palaki. So, yun ang purpose natin. Sabi yan ni Sir, lagi kami babalik sa drawing board namin. Sa vision, sa purpose ng Rockstar Holding Corporation. At saka yun ang coexistence, yung reason ng existence natin, Doc. Hindi lang to have investor, pero to help those small businesses to grow. Oh, yan kasi talaga yung simula, Sir. Kung naalala lang yung kinukwento sa'yo, maraming gusto magpatulong sa atin, ang tutulong. So ngayon, meron tayong kapasok para tulungan kayo, not only on how to manage your business, but also resources. So, kaya na natin yan. Sige po, so mas peaceful na, Doc, yung office niyo, mas makakapag-isip na kayo dito. Oo, dito. Di na ako alis, dito na ako matito. Madami akong daramdaman. Thank you, Sir. Thank you so much. Thank you. Yeah. Let's go. Sir, sabay tayo. Let's go, let's go. Let's go!